Workout time with my new look. I shave. Kinda feel weird about it, but it's okay. Getting the hang of it. Anyway, I can keep this for a while. Hindi ko lang alam kung ano yung nag-look test kasi tayo. So, for a project. Hindi ko lang alam kung ano i-approve nila. Yung gantong clean looking or yung with beard and mustache. So, we'll find out. But for now, we have to shed some fats. Ciao. Happy weekend. Ciao. Bye time. Ciao. We have our beef. This is beef cubes to kasi. And naisipan natin mag beefsteak. So, i-slice lang natin para ma-flatten. And then, hindi ko makita yung ating pang-mash ng meat tenderizer. So ito na lang back ng knife. But okay na to. Kailangan lang i-mash natin ng ganito para lumambot. Mas madaling lumambot ang beef. Knowing na ang beef ay matigas at matagal palambutin. And then i-marinate natin siya with calamansi afterwards. Maganda naman yung kailangan lang tsagain siya ng ganito kasi para mabilis siyang lumambot. Na-press na natin lahat. And then, slice na natin yung ating calamansi for marination. But before that, i-dump muna natin pala itong meat para mawala yung excess at ma-absorb niya yung mabuti yung calamansi. Lagyan natin sa bowl. Careful lang baka dumikit yung tissue. Yung litid. Sarap yan pag lumamig. Pag lumambot. Very simple lang naman ito. Importante dito paano papalambutin yung beef. So, later, after marination, iano lang siya ng onions and garlic. This is sear. Tapos hanggang papalambutin na natin. So, change tayo ng chopping board for gulay. So, we have this for our calamansi. Ito na natin lagay. Tapos, ready na rin natin yung ating strainer. And then, a knife for our calamansi. More or less mga siguro half ng plastic natin. So, what we have. Hindi yata masyadong juicy. Ibig sabihin, medyo stock na to. Hindi na fresh. Pero buti na amoy pa naman. Kasi ilalahat na natin siya para mas malasa. And then we'll put some soy sauce. And salt and pepper. Yung salt and pepper later na. Before natin i-fry. Okay. Yeah. I-fry naman na siya golden brown tapos siya natin nalagyan ng sauce. Hindi na masyadong nag-stock ng calamansi kasi mabilis matuyo ang calamansi. So once na pitas na siya, normally mga few days na lang siya nag-stay na fresh. So you have to use it. And then squeeze it. Ayan. Para mas mabilis. Kasi importante ma-strain na yung seeds before siya ilagay.
Kasi mahirap magtanggal ng seeds. And mahirap maluto yung seeds kasi pumapakla siya. Lalo na pag nakain. Ayan, pag nag-iba na yung texture ng ano, kanina red na red, diba? Tapos pag nag-lighten na siya, ibig sabihin, meron na yung calamansi. Kasi naiiba yung texture na pagka nalalagyan ng acid. Let's add some soy sauce. Dito na rin para masimot pa yung ibang patas ng calamansi. And then pepper. Mix it well. Para lahat. Very absorbent naman ng beef. So, let's add some pepper. And other seasonings like this is paprika. So lang mag-pick ng konti. Very light lang naman ng spice ng paprika. Yung green natin na pepper galing yan ng LP. Mix it na. And later na natin lalagyan ng salt kapag ipa-fry na natin. Set aside muna natin. Lagyan natin sa ref and let it marinate for at least an hour. That's it. Ciao. Ready na. Let's fry this. Let's put some salt. Para pag-fry na, sakto yung salt. Later, lalagyan natin ng konting magic sarap. And fried. After nung last side, other side, set aside na natin siya. Tapos, gawa tayo ng sauce na. With onions, potatoes, and carrots. Yan, malambot na siya. I tried yung small bits. This one. Yan. Sa mga konting kulo na lang, at least doable na siya. Ciao. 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 So I have here white onion, red onion, 1 carrot, and 1 potato. Tamang size lang kasi pang top up ko lang ito. So parang sliced onions lang. Parang pang steak size. Hindi na rin pala masyadong maganda. Kakabili ko lang nito sa market. Tanggalin na lang natin yung outer layer. Yun yung kagandahan pagka sa palengke. Minsan nakakapili. Ito kasi nakapack na to. Pag sa supermarket. Ito yung panggisa natin. Lagyan ko rin siya ng garlic para malasa. Malasa naman. Tama na yung spices natin. So this one is for additional flavor. Remove ko na siya sa pan kasi mag-fry din tayo. Peel lang natin itong... Alam ko na kung bakit yung oil. Kasi olive oil yung ginamit ko, so very sensitive. Kaya mabilis masunog. Pati hindi naman siya sunog talaga. Nagtutong lang siya agad. Gagamit pa natin yung flavor niya. Pag nilagyan na natin ng water. So hindi yung gagamitin natin for frying pag-isa. Peel lang din natin ito. And cut it. Alright. Cubes na lang natin. Para uniform size. So hindi naman sunog yan. Nagtuto na kasi of the soy sauce. So I'll turn on the heat. And wait lang natin. Minute yung mantika. And then we'll saute the garlic and onions. And then yung veggies. And then, lagyan natin yung beef later. Tapos, isi-simmer lang siya. We'll add some soy sauce also. And water. Actually, water na lang mostly. Kasi, flavorful na itong meat natin. And, ready na oil natin. So, we can put the garlic and onions. Or garlic and onion. Tapos, onions na natin.
Wala tayong pang cover dito so tasties. Check na lang lang sila wala. Ciao. Last is to drop the white onions. Last 3 minutes. Simot na. Ready to eat. Beefsteak. Mabaikan nga lang siya kung umuto ng lupa. Ito na umiyak. Di ba kayo sa... Sir, kung kayo ang urat. Ito eh.